perfect na glitch-free national election. Ang importante sana, natututo tayo sa mali natin so that sa future, hindi na natin mauulit. Ika-4 na natin ito na Smartmatic automated election system. Kung magpapalit tayo ng sistema, lahat ng natutunan natin under a Smartmatic automated election system, burado na lahat yun because there's a new system. So yun lang yung pros and cons na i-weigh natin. Basta we should always learn from our mistakes. But if we adopt a new system, then the mistakes of an old system may not be applicable, the lessons may not be applicable to a new system. Yun lang yung bantayan natin. Sa 2019, hindi controlled ng Smartmatic issue. Hindi. Transmission lang. Transmission. Pero di ba critical din transmission din? Critical na. Pero sa transmission, 7-hour glitch ang problema. Okay.